Yun. Good evening mga ka-rides. And tuwang-tuwa ako ngayon kasi nga in-upload ko yung biyahe natin na Manila to Mindanao, yung part 1 6 days ago. At yun nga, nang tinignan ko, nasa 1.1k or 1,100 views na tayo, na hindi ko ina-expect kasi nga 5 lang yung subscriber ko, no? Akala ko lang manonood, no? Tapos ngayon ay may nanonood na 1,200, tapos may nag-subscribe pa na 37. Grabe, may 37 ka tao na nag-subscribe sa atin, sumuporta sa ating pag-vlog. Natutuwa na ako sa ganun kasi nga akala ko talaga wala namang manonood doon, basta upload lang ako kasi nga papanoorin ko lang din naman yun kasi nga ako mismo nanonood ng mga biyaheng Manila to Mindanao. Pag namimiss ko yung lugar namin, nanonood ako. Ngayon in-upload ko, hindi ako nag-expect na ganun kadaming views. Kasi yung iba may mga nag-upload naman na kagaya ko na syempre kakasimula pa lang, tapos yung baguhan yun nga, kakasimula. Nakatawa lang kasi may nanonood, kaya may isa shoutout lang tayo. Yun, dito yung isa shoutout natin, si Ron TV. Shoutout. Maraming salamat sa pagsuporta. Kahit yung subscriber ko naman talagang wala pa. Tsaka katuwaan lang naman yun sa akin. So yun, maraming salamat sa pagsuporta. At itong nawala yung kasama ko, ito si Samly. Kasama ko to sa rides nung Allen to Southern Leyte ba? Tama ba yung San Ricardo? Pero siya hanggang Leyte lang siya sa city ng Leyte. Doon na kami hiwalay ng landas nito yung kalsada. Iba yung daanan niya, parang hanggang doon lang siya. Tapos kami is pa San Ricardo pa. At doon kami hiwa-hiwalay ng patutunguhan. Tsaka ito siya Rosy DL150. Yun, shout out sa mga Rosy user dyan. Huwag kayong dito yung mga tao minamaliit yung Rosy na pag nasira daw, sorry. Tingnan mo to si Samly. Mula Allen, hindi, Manila pa nga umabot ng Leyte, wala namang problema, diba? So yun, yun lang yung shoutout natin. Maraming salamat sa mga nanonood. Baka papanoorin nyo pa ulit to kasi nga gusto nyo makita yung buong video. So yung magiging part 2 natin is yung Allen to San Ricardo naman. Yun, upload na natin. Tingnan ko kung gagawin ko mahaba ulit kasi parang may yung isang subscriber ko, yung jowa ko, nagre-reklamo kasi nga daw mahaba. Pero para sa akin naman kasi gusto ko yung mahaba para makita ko yung buong biyahe ko. Sabi niya yung mga magaganda lang daw ipakita, pero siya kasi yung vlog na yun tungkol yan sa biyahe ko. Kung yung magaganda lang ipapakita ko, parang kulang. Kaya baka gusto kong gawin upload ko pa rin lahat. So yun mga ka-rides, salamat sa panonood. Ito, panoorin nyo na rin yung dugtong ng ating biyahe. Salamat. Yan, may makakasabay tayo sa biyahe. Imbis na matulog ako dapat sa Allen, wala na, diretso na tayo. Focus pa yata siya. Sige. Pa 1 bar na lang. Nakapagas na ako kanina may laman. Ay, may extra.
Mabaon ako lagi ng ano. May imbudo ako dito eh. Yan o. May dala ka rin. Oo, ito gas. Gas? Ayan. Kung wala to kagabi, nagtutulak na ako. Ako rin. Naabot ako ng ano. Unti na talaga. Unti? Unti na lang. Nagbiblink na rin. Nakita akong kasi yung station. At least. Sa akin wala talaga eh. Madalang kasi yung station. Pag yung mahilig ka sa bangkingan, dito ka. Yung labas tuhod. Ako di ko kaya yan eh. Ando, Luzon. Pwede na yata pumasok. Ticket. Mantap. Ako mo nito. Saan na sunod nito, sir? Dito kanan. Kanan. Okay, sir. Thank you. May lubid pala, no? Bro! Bro, may lubid ka na? Bili mo na ako. Ha? Kaliwa? Ha, dito. Kailangan mo pa palang bumili ng ano, lubid. Di pa ako nakabili ng lubid. Sir? Sir, pwede magtanong? Saan bilihan ng lubid? Nang? Lubid. Lubid! Opo. Ay, sanahan. Sige po, salamat. Hi there. Oh, tali. Ay, yung pang lubid. Makapasok na rin Santa Clara. Bago ka makasampa dyan, kakatakot muna na paghihintay mo, dadanasin mo. Ito additional gastos pala ito, lubid. Kailangan nyo po ng lubid 10 meters meters ba? Meters na o rolyo yung sabi. Yun yata, isang rolyo, isang metro. May pantali sa motor, ikaw mismo yung gagastos. Pagkababa natin ng trunk lang pala, akala ko makakasampan ako ng barko, hindi pa pala.
Ibang barko pala na Santa Clara doon, Herculano. Eh hindi daw yan. Maya pa daw. Pero at least may ticket na tayo. Sigurado na. Kapit-apit na lang. Meron po. Dami-dami na siya mo. Ang pangalan. Ang nga German. Grabe, pahirapan dito mga rides. Kasya naman daw. Kasi lahat eh. Pahirapan. Balak pa kami ipalipat sa kabilang barko. Buti na lang kasi gusto nung isa sasakay daw light car, yung barko lipat, diba? May pinipili. Habang kami alas 10 pa kami kahapon dito, tapos ngayon pala makakasakay. Yung iba 24 pa. Ayun. Ito yung motor kasi nga mahalon. Ayun. Di mano yung kasi yung mga top bag binaba na lang. Yeah. Welcome to Alin Samar. Gumagalaw. Op, iya, mana popcorn. Oh, grabe. Oh, hintayin natin yung isa, may ano pa. May isa pa, Surigao. Yung naka-raider. Naka-raider? Ah. May isa pa naka-raider. Diretso na kami. 8 kami lahat. Dami. At least safe sa kalsada kahit gabi. Yun, update na lang ako. Kasi palagi na malaubat yung battery. Hindi pa ako nakapagpalit. Mamaya na lang umaga ako magpapalit ng battery. Yun, update na lang tayo. Walo, na-shoot ako sa butas kanina lalim. Labo talaga ng mata ko.
Grabe, ang dilim dito mga rides. Kapag dito ka naman, tapos mag-isa lang. Grabe, parang takot. Oh, dilim. Buto marami tayo. Mahirap pa dito, walang signal. Hindi ako makadata. Grabe, lalim pala ano, buti binantayan. Yung mission namin ngayon ay isang maghanap ng kape. Ako'y nagyayanan ng kape sa nila dahil antok na ako. Stop and shop, baka dito meron. Yan, baka meron yan. Ay. Ah. Sal de Merecho. Hindi yata nila na may kape doon. Stop ka na siya. So talagang walang kape doon. Ay, sayang yung footage doon sa unahan. Nalubat yung battery ko, hindi ako nakapagpalit. Tapos taka pa ako, akala ko nasira yung GoPro dahil laging nababasa. Nandito na pala tayo sa Calbayog mga ka-rides. Hindi na ako nakapag-update. Ayun na tayo. Kamo sa Calbayog. Dayon kamo sa Calbayog. Ito big shop. Tapos sa ibang tindahan kami bumili ng wala, sarado. Sa ibang bakery kami naghanap ng tinapay. Kape na lang ang problema. Ito. Ito tsura ng Calbayog. Saan ba? Tapos siya. Inuman. Ganda na tuloy oh. So ano to? Ay, ito po, sorry po, paputok pala, akala ko kape. Nakahanap rin yung kapihan. Taas. Pagkape na rin ako. Kape. Shoutout kay Pops. Ano Pops? Tapos ka na? Nagpagas ka na? Sa akin wala pang nabawasan isa. Kung nagbibling siya, abot siya ng 400. Kasi siya 5.5 liters.
Oo. Ano, mga 4 hours. Yung straight na walang hintuan. Kaya. Alin nga lang eh. Dalawang oras. Oo. Kaya na. Nice ah. Sana mag-break lang kung yung mga gulong ko. Ha? Walang bingkong. Yeah, sila. Ganito ko talaga yung paano. Ha? Margarita. Dito na tayo. Update lang tayo sa mga lugar. Grabe haba ng video natin na upload nito. Sa isang part yata, isang oras mahigit. Gawin ko lang parang tatlong upload. Day 1, day 2, day 3. Or iba, separate ko siguro yung sa matno. Diba? Update na lang ako ulit kakaka-rides. Bulol na siyang ulo. Ay. Delete. Maliwanag yung deal natin Yan lang, patay natin kasi may kasalubong. Try natin yung high mamaya. Parang malayo pa yung kasalubong. Naka-high din siya. Tagal magbaba. Yan yung high. Low. Parang malit lang pala siya sa video. Pero pag dito sa personal, malapat siya. Prime Motor Parts and Accessories. Yan. Doon tayo nagpagawa ng ating motor. Hanggang ngayon, okay pa din. Salamat tayo kay Prime. Cavite FI pala yun. Pero kay Prime pa rin. Ang dilim mo. Tapos mag-isa ka lang dito. Aray. Dal-dal pa mo. Update lang. Haba na ng video natin. Doon sa unahan papatikim na ng lubak-lubak yung Samar. Pero at least parang medyo maayos yung mga nadaanan ito na yun dito kasi basta unti na lang. Hindi yata pa rin ng mga nadaan ng ibang vlogger na parang mahaba talaga yung mga lubak-lubak. Parang medyo maayos na siya. Ayan, ito na, maayos na nga. Oh, maayos na nga. Maglilid tayo guys. Oh yeah. Grabe luwak. Baka sabi, pinuri ko pa naman. Tapos yun pala, isushoot lang ako sa bukas. Walang joke. Nakaka-ride. Ito at least yun, nagbaba ng ilaw. Ika na yung mga nakasalubong namin truck na kaya tayo magbaba ng ilaw. Sakit sa na nakakabulan. Ito pala parang nakapala magsibaba ng ilaw nagre-reklamo. Nabubulag ako tagal bumalik ng panahig ko. Hop, butas.
Kala ko ano yung kumakatok sa helmet ko. Yung kaputi ko pala, yung sa ulo, hindi ko naikabit. Palo sa helmet. Hindi na ako nagtanggal ng... Patay. Hindi na ako nagtanggal ng kapote kasi pag umulan asin. Ayan, pakatbalogan na tayo mga ka-rides. Ihi muna sila. Welcome to Catbalogan City. Oo, ito pang welcome. Walang ya. Gusto naman. Tagas siguro. Ang tao yan? Wag. Tagas ka. First, kaya pa to. Catbalogan. Nawala. Ano to? Nawala yata yung freezer namin. Kung mabuhay ka. Kasi dito na alam ko ito alam ko itong lugar natin. Yun, goodbye, Catbalogan. Ang isang kasama siguro namin, itong nasa harap ng rider. Hindi na siya gano'ng makasunod sa mga kasama namin. Medyo malabo yung ilaw. Patay ito, wala talagang ilaw. Wala talagang ilaw. Kaya pala saktan dito ako sa likod. Dito na pala tayo sa manahan ng ano, ng mga ka-rides sa Catbalogan.
update lang tayo sa average consumption natin, oh. So, 47.5 na. Tipid talaga siya pag long ride. Oops, na ito. Tayo ganyan sa may kasaraan. Huh? Yata. So, tumatakbo pa rin kami ng madilim. Walang tulugan daw. Nagpahinga kami kanina. Ang problema, pag nakapagpahinga, inaantok ko na yan. Parang akong lumulutang, tapos parang imbis na nagpapahinga, parang inaantok. Kaya takbo na lang ulit kami. Hanap kaming gasolinahan para doon na magpahinga. Medyo parang lahat yata kami tinatamaan na ng antok eh. Dito ba? Opa, lalim yan. Update ulit mga kids. Ano kaya ito? Ano yan ba? Gas muna. 281 full tank. Boss, anong lugar na to? Buray. Buray? Buray daw. Nakakita ako. Tata mga kaka-AIDS. Ano, update, bumabiyahe pa rin. Parang naging night ride yung magiging night ride yata yung buong Visayas. Urak ko. Ayan, daldal pa. Parang naging night ride na lang yung Visayas mga kaka-AIDS. Pero hindi rin pala siya totally night ride. Kasi parang may 4 hours pa yata tayo para San Ricardo. Paumaga na rin pala, lasing ko na. Sorry. Hi. Umaga na rin pala, lasing ko na. Yuhu. Makakita na tayo ng araw. Buo pa rin kami mga ka-rides. Siyam pa rin kami na motor. Walang iwanan. Sama-sama tayo. Walang iwanan. Diba? Galing kong kumanta. Kahit lyrics, di tinamaan. Night ride pa more. Sorry. Ayaw magbaba ng sasakyan. Paangat kasi. Parang nakababa na ata yan. Hindi ko lang makita. Aray, shots. Oh, dilim, grabe. Kung mag-isa kong binahiba ito, nga. Pero kung hindi nasira yung schedule natin sa backlog mga kakais, hindi naman talaga ako babiyahe sa ng gabi. Kasi nga, yung plano, isang araw sa Luzon, bali, madaling araw tayo malis, diba? Lasing ko, hindi, mabiyahe tayo ng
umaga, yung may araw. Tapos kung nakatawid ako, kung diretso balik, sa alin sana ako natulog. Tapos pagka umaga na naman, pag-araw, biyahe. Pagdating ng Surigao, gabi na, tulog ulit. Tapos mag-stay pa ako isang araw doon. Tapos kinabukasan na may araw, biyahe ulit. Hindi mo sana bumiyahe ng gabi kung mag-isa lang. Hindi, kaso na-delay. Tapos ito, may mga kausap doon. Oh shoot. Aroy, wasak ang mags. Ako ba to? Matibay to. Matibay itong motor natin. Ilang beses na yan. Wala palang problema yan. Wala. Wala sana. Saan nga ba tayo? Yun, hindi tayo bugahin ng gabi. Dapat. Kaso dili na nga. Tapos ito, may mga nakilala tayo sa barko na mga taga Mindanao, Tacloban, Leyte. Kasabay na natin sila lahat. Kaya sama-sama mag-rides sa gabi. Ilang shoot na tayo sa butas. Mabilis ako ma-shoot sa mga butas, mga ka-rides, kasi mahina na yung mata ko. Delay ko nakikita yung butas. Pero tawa na Diyos, hindi pa na nakasumimplang dahil sa butas. Yun, update na lang ako mamaya, mga ka-rides. Welcome to Sama. Grabe lubak. Bilib ako sa bracket ng Grex, oh. Di na bali. Na-shoot na naman ako sa malaking butas. Medyo mabilis pa naman takbo ko, kasi naiwan ako. May inayos lang ako sa motor. Pinunot ko yung naka-charge na battery, baka kasi lumuko ko. Kaya naiwan ako. Bumabal ako. Hindi ko na naman ulit napansin. May butas na aray. May butas na naman. So yun. So ang shoutout dito is yung bracket ng Rix, yung mags na X-Speed. Ba't ganito na yung pagsasalita ko? Parang pabagsak, pagod na. Tsaka yung X-Speed na mags na matibay din. Hindi tayo pinahamak. Aray. Na tayo sa throttle na nakakarek, so medyo wala ng control. Pagod na talaga. Pahinga. Check sa mags. Check ko nga yung mags. Kung goods pa ba? Goods pa. Ano mo ito mga ka-rides? Kasada ba yan? Aray! Pahat ang kasada. Nakamit na mag-umaga. Kaya bakit ang kasada nyo? Tao yata sa likod. Overtake. Ay, tabi kayo konti.
showered. Shoutout. Shoutout. Oh. Grabe, lalalim nun. Lalim ng butas. Shoutout sa Tricks. Tibay ng bracket. Sana hanggang Mindanao to hindi mababali sisiraan ako ng bed. Alam ko na yung feeling na sinabi ni Boy Pinong nag Mindanao din sila sa Philippine Love yun, na para siyang nasusuka. Dali na, saan ako dito? Para siyang nasusuka daw. Kasi yun yung feeling ng antok tsaka pagod na magkasabay na. Tapos konting tsaka sa kape. Mahilig pa naman si Boy P din sa kape. Kaya nararamdaman parang nasusuka ako. Ganito pala experience pag may convoy, may kasama. Sanay akong mag-isa Sanay kami ng partner ko na kami lang. Walang ganito. Nakakahiya kasi tumigil. Pero okay naman sa kanila. Sabi naman nila pag gusto magpahinga. Pero nahiya pa rin ako. Pero nung kanina ako nga yung pinakaunang nagyaya ng kape. Tapos tigil kami lahat. Yan. Sana maliwanag na pagdating sa San Juanico. Dilim pa. Tayo na 57. Update ulit ako mga rides. Sana walang ulat. Parang may nararamdaman akong ambon. Nagtanggal pa naman akong kamote. Kamote. Kapote. Di madali itong trabaho to. Pero kung naman siguro, kung di lang na-delay sa Matlog, hindi ako ganun ka-exhausted Doon ako sa Matlog na pagod, kakaintay. Parang kasi kasama emotion yung kasi hindi ko alam kung kailan ako makakatawid. Abutan din ba ako ng 3 araw, 2. Hindi ako sure kung makakatawid ba ako kaagad kaya parang doon ako nawalan din ng nakapagod din yan. Yan, kalsada yan. Oo, di ba? Kalsada to. Kalsada to. Ito. Kalsada to. Update ulit mga ka-rides. Lubak. Hindi maliwanag ng mga ka-rides. Baka na dito sa bundok. Sila. Tayo na. Mga ka-rides, maliwanag na. May nakikita na tayong view. Ganda. Dito. Lawak na. Dire-diretso na sila. Grabe yung butas na yung laki. Delikado ka dun.
Ba't huminto? Ayan. Pwede dun sarap? Ayan ba? Province life. Sarap sa umaga pag ganito yung nakikita mo. Natiwasay lang. Maliban dyan. Nasa likod pala siya. Siya pala yung pinadaan mo kanina. Baboy. Lechon din. Ako nakapabili na ako ng baboy. Second din namin sa bagong taon. Umaga na, nakahay ka pa rin. Nandahan pala tayo dito, matawa na pala. Kaso naiwan na ako. Matawa na pala yung lugar na to. Ang bibilis pa rin nila. Saan ito? Slovax. Hentikan. Parang mabilis. Ngayon ako din, hinintay ako. Probinsya mga ka-rides, ha? Sarap. Talagang amoy na amoy yung probinsya. Parang yung maingay siguro yun pag nagsasara ng virus. Tumutunog eh pag nag-lock. Naiwan ba ito? Nasa likod pala siya. Pati yung mga salamin ko nagmumoy sa lamig. Butas. Bawas na kami isa mga ka-rides. Doon lang kasi sa mayan Santa Luisa Messina. Namuta ko doon lang kasi siya. Ay, grabe itong mga butas na to. Ito yung
yung mga kasama namin. Dito na tayo sa Old Manonca Elementary School. Manonca na to, lugar na to. Manonca. Magkano yung gas? 71 yung premium. Ayun. Sabay na kami lahat to. Galing din sa Manila yung iba na yan eh. Yung nasanahan. Yun yung mga sa bayan namin sa pier. Pero sa ibang ibang barko. Ano ba kami yun? Up, naka-park up. Yeah. Nasaan na kayo sa San Juanico? May dagat. May taas sa likuan. Overtake ba? Tabi nga tayo. Nabag ko siya. Kuna nga lang. Yung nakahabol. Naka-big concept ito. Lahat ng gulong. Nandito kami lahat sa gilid. Sira kasi yun nasa gitna. Nauna na yung mga kasamahan ko. Dito na ako sa kabilang grupo. Habol ako, habol. Ayan nga, siya nga yung kasampasan. Bato. Nakilala tayo. Yan. Ba't namin to? Meron. San Juanico Bridge na yan? Set up pa ng cellphone yung isa, magbi-video. Ayun mga ka-rides na. Andito na tayo sa One Manonca Bridge! Woohoo! Sarap! Success! Woohoo! Saya! Iba yung saya. First time nating dumaan dito sa San Juanico Bridge gamit ang motor-motor, kaso may pasaway yun. Kay ganda, oh kay ganda ng San Juanico Bridge. Nandala tayo. Sinisayang yung footage. Service card. Ay, pwede dito? Dito, dito. Pa-picture na rin. Pwede dito? Pa-picture, pa-picture. Uy.
pasuyo ako. Ganyan. Bro, yung ganito, sama yung motor. Ikaw. Uy! Yan. Isa pa. Ew. Ay naman! Yan, wait lang. Yan. Gumagalaw pala ito, no? Yan. Ako na. Ito. Kasama ko yan, ah. Yan. Nakapag-vlog pa pala ako. Yan. Nasa pa. Dapat tuto na rin ka. Ayan. Nakapag-vlog na. Nakapag-selfie pa. Pare. Gumagaw. Gumagala pala ata. Gumagala pala yung tulay. Gumagalaw pala, no? Ha? Umuuga. Ignorante ako. First time eh. Tara. Tara. Okay na. Solve na. Ganda. Ganda. I say you. First time, iba yung saya mga rides. Sana masubukan nyo rin to. Meron nang mas mahaba pa dito, pero hindi pa niya kayang halunin sa history. Ano bang history nito? Kasi mas ano siya, mas matagal. Matagal niyang hinahawakan ng may pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Diba? Meron ng Cordova pero iba pa rin ng San Juanico. San Juanico Bridge. Sabi pa nung nasa ano, SPEX. Ganda. Buti nabutan natin ng maliwanag. Ang ganda-ganda mo. May footage siya tayo isa. Manghihingi ako. Saan yung mga kasama namin? Kaningin. Dito yata sila eh. Tayo. Tayo.
Welcome to Tacloban City. Dito pala sila nagantay. Andito sila. Welcome to Tacloban. Woohoo. Doon kami mento. Sadya kayo dun, bro. Dito kayo? Oo. Nangabay. Dito sana ako. Wala ako dito. Yung Rosie, putang na, sumabay sa amin. Mayari. Wala naman problema. 'Di ba? Pinamaliit niyo pa yung Rosie, ha. Hanap muna kami makakainan. Gutom na kami. Ay, pagod yung biyahe pero masaya. Sulit. Kaya mga ka-rides, so na kayo magdalawang mag-isip kung gusto niya gawin nyo na. No. Bulol na. Ang tigas ng bulalo na kinain namin. So, palis na kami ng Tacloban. Diretso na to ng San Ricardo. San Ricards. Para ay nga, anong oras na ba? Alas 8? Alas 8 na mga kapits. Dito kami sa Tacloban. Aray, sana huwag na umulan. Babadya na naman yung langit, ha. Pagbigyan mo na kami, huwag kang umulan. Update na lang ako mga ka-rides, ha. May disgrasya. Ingat po. Tacloban pala yun. Balugan yung sinasabi ko kanina. Madaling araw pa tayo dumaan ng ano, Katbalugan. Ganda ng kasana dito, ha. Malinis. Apat na lang pala kami. Nagsiuwian na yung iba. May apat ng motor lang tatawid. Ay, may nawala isa. Isang naka-rider. Nawala. Oh, dyan sa likod. Andun pa sa likod. Apat kaming tatawid ng Pamindanao. Yung naunang dalawa na may angkas, parang Leyte lang din yan, eh.
dagat. Ano to? Welcome to Tulag, Karatong Country. Oh, may dagat oh. Sarap pagpahinga dyan sa dagat oh. Aray. Yun, dagat. Yun. Ganda. Sa unahan may ulan. Tapos medyo mabilis na yung pacing namin. Naantok na tomato. Tumamadali na na makarating ng San Juanito. Alam mo ito, San Ricardo. Pati ako, sabog-sabog na nga kami mga ka-rides. Pag nakatayo kami, maraming nalulula. Yung parang dinuduyan ba? Lula ba tapos? Basta parang dinuduyan, yung parang nakasakay ka sa barko na hinalog-alog na halong. Ganun yung feeling. Parang napasok na sa biyahe. Pero pag nasa motor kami, nakaganito, nagda-drive, wala yung ganun. Pag nagpapahinga lang, ganun na yung feeling na halos. Pero at least mga 4 na oras na lang yata o 3. Malapit na, pasaligan na kami. Habol na lang tayo, habol. Update na lang ako mga ka-rides. Patapunta namin, sabi nila 55 minutes na lang daw, kaya dire-diretso na. Ganyan pala. Ito pala yung mga kasama namin. Nasaan si Yara? Kumain na kayo? Kumain na kayo? Plan, San Ricardo na lang daw. Nakita namin yung isa namin kasama, yung pacer namin. Kasi akala na hindi na babalik eh. Naghatid lang pala nung angkas niya. Si Jack Reina. Kaya ano daw, San Ricardo. 2 hours pa. Pero yung
pacing namin hindi na pareho kagabi na 40-50. Ayun, naabot ang 80. Update na lang ako mga ka-rides. Kamuti tayo dun ah. Premium. Premium full tank. Aray. Pagod na. Ba't na kayo ko na to? Yan na ha. Pero at least kita naman. Ako na lang konti. $187 ulit. Kanina, magkano yun? Wala na, di ko na matanda. Di ko na na-monitor yung gastos natin sa gas. So, nagbalik ko na lang kami yan. May na ito matigil. Yun, update ulit. Bangkingan. Bangkingan. Bakit ito mga angkol? Nandahan na tayo sa bangking call. Mahirap na. Okay lang banking, pero normal lang na speed para pag nagkamali ka unti lang yung gas. Pag yung banking na yung iba 120 ka saan malakan pagkis tayo tingling lang kasi
Hindi ko to i-upload sa YouTube. Ganda, oh kay ganda, magalan sa iyo. Oh kay ganda, oh kay ganda, magalan sa iyo. Ganda nung ang boses ninyo. Ay, wag niyo akong iwan! Pakiantay ako. Okay, ganda. Okay, ganda. Magpalay sa'yo. Salamat po eh. Aso. Siyang madilim na sulok. Anong nangyari sa ating dalawa? Nagkataluwasan. Ako bang nagkulang? O ikaw ang di lumapan? Kasi makonti pagtingin nakakaling sa'yo. Nagis ko na ligaya agad ika'y mahaba. Kahit nagwante pagkuhin na nagkakiling siya. Ilapis ko na ikaw nagkakay makakuha. Di ang binabol ang music sa TikTok. Kaya ako na lang titira. Ito na po ang resulta ng 2 araw na pagdadrive Manila to Mindanao. Tapos stranded pa sa pier ng isa kaadlaw. Pierre Charo, tulungan mo ako. Ako'y nasisira na ng bola. Ano bang gagawin ko sa buhay na to? Yung puwet ko banghang na, parang pinagyan ng sili na 1 dosena.
Kilimanjaro. Yung puwit ko mas mapula pa sa labi mo. Diyos mio, marimar. Oh, ride safe na lang sa inyo. Naloko na. Uy, ano yan? May pa-backfire. Aray. Oh, yan, backfire. Aray. Ay, ganda naman ng mga ka-ride, malapit na tayo, malapit na rin tayo masiraan ng ulo. Ano ba, dahil motor nila, mayaman yung mga tao dito. May tao palang nakasunod sa atin, tapos nagmababagal, oh. Aray nako. Aray, sumabit yung ulo ko. Feeling matangkad yan. Feeling lang yan. Aray ko, sige. Hindi siya makabertik sa baba. Parang uulan na, mga angkol. Ano? Naiwan na ako. Sige lang, isang kalsada na lang man na to. Kahit iwan nila ako, okay lang. Sanay naman iwan. Ganap na pala buhay. Pag mabagal ka, maiiwan ka. Mabilis ka naman, maguna ka. Walang sasama sa'yo. Ano yan? Ano na ba talagang choice mo? Wala na. Hindi ako siwa na lang ng ulo. Aray ko. Aray. Aray ko naman. Angkol. Sabi ka naman. May butas. Masakit kaya mahulog na walang sumasalo. Tulay. Sa tulay na mahaba, mas mahaba pa sa yung baba. O sige, kunwari banking tayo. Papagising lang sa natutulog na duga. Ikaw ba naman, wala nang kain, wala rin tulog. Aso, anak ka talagang tokpang aso ka. Ganda ng view, puro sasakyan yung nakukuha ko. Alis ka na ka, kuya. Yung puwet na sasakyan mo ang nabibideo ko. Bakit ka naman ganyan? NFD 5517. Sakay na lang ako sa'yo. Uy, manok. Lechon resulta. Ganda ng tira. Ang sarap mabuhay. Sarap mag-rides. Sarap mag-rides. Sarap mag-rides. Kung ganito ba naman ang view na madadaanan mo, solve na problema ko. TikTok gaming. Wala nang kwenta yung pinagsasabi ko. Antok na
na ako. Di baling maiwan ha. Total, ano naman talaga, mag-isa lang ako eh. Ba't ko pa sila aabulin? Di ba? Sabi nga nila, pag naghahabol ka, masasaktan ka lang. Kaya huwag mo nahabulin. Woohoo! Ganyan yung view. Ganyan araw-araw gusto kong makita. Kaso nakikita ko umuutong na sasakyan, usok na mga tambocho. Buti umulan siya. Saka pala tayo dumating. Nauna yung ulan kaysa sa sinabayan tayo ng ulan. Kawawang nila lang. Swerte tayo. Yung alaga ko lumalaban pa. Ayaw na mag-overtake. Medyo madulas. Delikado tayo dyan mga angkwal. Grabe. San Ricardo. Slow down daw. Slow down. Tulay. Agas-agas. Ito yung pinakamataas na tulay sa Pilipinas. Kung ang pinakamahaba ay ang Silex, ito naman ang pinakamataas, Agas-agas. Diba? Pwede na akong sumali sa flip-top battle. Flip-top battle. Gusto nyo magpakita ako ng 10? Yo, what's up? Mauna na akong kula. Ganda. Wow, ubos yung memory card ko. Aso. Yung isa kong kasama, Honda Beat na iwan din. Grabe. So yan ang San Ricardo. Ilang oras pa tayo. Lungan na yung Honda Beat. Umuulan ba? Malamig. Wala na pala. Alam lang. Kasi umuulan na pala. Umuulan pala talaga. Pero kaya pa naman eh. Ganun palang view bago ka makakit ng Agas-agas. Nakalimutan ko ni Agas-agas. Dahil papaltan na Agas-agas. Ay, ano ba yan? Nakalimutan ko na. Mag-flip top battle pala tayo. Ano? 1, 2, 3, go! Si Boy Rans ang babanat. Kayo ba isusubok sa aking bakas? Huwag nyo nang subukan. Kayo mga alas. Kapag sinubukan nyo ang aking akas, magbubukha lang kayong ungas. Reset. Kulang sa tulog. Hindi mo na hinoan. Aray. Sisirakan ng wala na talaga mga ka-rides. Kung ano na sinasabi mo. Aray. Alas mo. Ginagawa mo. Pumipiga. Sirang ulo ka ba? Boy rides. Madulas eh. Pipiga ka pa. Babangking ka pa. Taluin mo ulo mo eh. Bumangking. Relax ka lang. Iyak. Lipag ko. Dito tayo sa kanan. Bumagal ni kuya. Paalam tayo. Umuulan na. Kasi na kaya yung mga kasama ko? Dumating na yata sa San Ricardo. Marami ko pa. Aray. Grabe.
ba ng video na to? Hindi ka ba naman makakita ng ganitong view? Diba? Lamang talaga ang pirili sa ganitong mga kalsada. Kapit na kapit. Hoy, strange stuff yun ah. Gusto ka naman. Di pa masalo nababasa niya itong GoPro. Pang TikTok to, pang TikTok. Pang TikTok. Yung with music, with sad music. Aray ko naman. La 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 la, la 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 la, dubi dubi dua. Loving you is all I can do. Loving you, la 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 la, la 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 la, la la la, do do do. Pagbalik natin dito mga ka-rides, ay ayusin ko yung camera na hindi na nakayoko. Pag paminda na to Manila tayo, siguraduhin natin yan. Wait lang, yung mga bus ba dito dumadaan? Parang kung dito dadaan yung mga bus, ang hirap. Ano na ako yan? Iniwan na ako ng aeroplano. Basa. Sila. Diyan pa yung karga ko. Kala ko naiwan na. Bulaga. Aso. Paps, bidang-bida ka sa video ko. Ikaw yung laging kita, ako'y nakikita, ko laging may kasalanan. Gising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang nag-uuntay. Sige, mauna ka na, Paul. Wala roon si nanay, wala roon si tatay, katulong ang nag-uuntay. Sasama sa barkada, gawin kita, yung gagawin. Oh, mamimiss kita, oh, aking sinta. Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako'y alis na. Oh yeah, mapupulang mga lupa. Aray ko naman. Ang taas naman. Aray. Napuya man ni popcorn. Aray ko. O sige, hala. Sige, pagmotor pa. Pinili mo yan na. Sige.
Manila to Mindanao pa. Da. Yung sapatos, da. Parang lapok ng bagay, brown. Meron ka. Pariho ramog ng simong sapatos. Ha? Yaw-yaw ba dahil no? Mauna silang sasakay kasi nga andun sila eh. Ako andito pa nagbibidyo but it's fine. Ito naman talaga pinunta ko dito eh, ang magmotor at ang magvideo para may pang keep memories ako. Dahil sa pagtanda natin, kung di na natin kakayanin pang magmotor, may babalikan tayong mga memories, di ba mga ka-rides? Di ba mga ka-rides? Oo naman kayo dyan. Kahit 5 lang kayong subscriber ko eh, sumagot naman kayo. Hoy, mga ka-rides, isipin mo yun. Kahit pa paano may 5 sumusuporta sa atin. Kahit di tayo kilala ng mga tao, may biglang nag-subscribe. Kauna ko. Record ko na. Magkat na lang tanong video. Hindi na ito pakita makamutihan na. Ang memory card niya. San Ricardo Park. Tama ba ba ito? Tulay. Anong tulay ito? Ba't walang pangalan? Tulay na papuntang San Ricardo. Baka may makapagsabi dyan anong tulay ito. Ang ganda mo Pilipinas, sarap mong ikutin, kaso wala tayong budget doon. Maliban sa wala tayong budget na pera, wala din tayong budget na oras. Malabong papayagan tayong mag-live ng isang buwan. Pero pinakalala ang budget, wala tayong ganoon. Kaya tumigil ka, tukmon. Wala kang pera, huwag ka ng mga harap. Joke lang. Walang masamang mga harap. Harap lang naman eh. Yun na nga lang, ipagbabukalan pa. Diba? Sige, stop muna ako, nakahaan siya sa view. Umaya na. Province is life. Kung ganito ba naman kaganda. Okay. Gata na hi. Hi po. Hello. Hi naman kayo dyan sa vlog ko. Uy. Hi naman kayo. At pag-subscribe na rin kayo. Maawa na kayo. Mamakakawin. Mali nyo, may mag-subscribe. Oy, San Ricardo. San? Gata. Sir, pwede magtanong? San Ricardo po? San Ricardo? Diretso lang. Sige po. Salamat po. Diretso. Salamat po. Yan, diretso lang pala. Nawala siguro yun.
Yan yung nag-overtake kanina eh. Nawala din siguro yan. Ang ganda ng view. Ubos yung battery ko at saka memory card. Di bali na. Marami pa naman. May isa pa ako memory card na 150. Tapos ito itatransfer ko pa to sa cellphone. Kaya pa. Mababakante ulit yung memory card. No problem. Ang problema, manonood pa kaya kayo yun pag sobrang haba na ng video. Oh, dito na sila. Yo! San Ricardo na? Ito pala nila ako. Sabay pahinga na rin sila. Hindi sila nang iniiwan eh. Di tulad ng iba dyan. Ba, humugot. At least yung jowa ko hindi nang iniiwan. Bait yun, nag-aantay sa akin yun. Tara. Ang probinsya na guwapa, umasaligan pa. Palubat na ako 23%. Kaya ba to? Ang recording time 3 hours. Ay 3 hours pa ako pwede mag-record sa memory card. Grabe. Ang lito lang pala ng ginagamit ko. Worst of 1 hour pa lang yun ang mga video mo. Sige, relax lang muna tayo. Abot din tayo doon. Lapit na ang pagtitis. Hippay. Update na lang kung may magandang kasada. Balik ko mga kanis. Kita na yung dagat. Ang ganda ng view. Nakatingin ng mga bata eh. Sabi ka, oy, vlogger-vloggeran, wala namang subscriber. Nakibisit pa kayo. Kung ganito lang view, papuntang opisina araw-araw okay lang. Ganito kalamig. Dito sa probinsya walang limit ang bus, walang helmet. Pwede lahat. Yung iba dyan wala pang lisensya. Diretso lang daw, walang liliko. Baka may gamay. Ganda na nga. Di bali maubos yung battery ko dito. Tara, let's go man. Look, yung isa ko palang battery hahanapin ko pa saan ko nailagay yun. Grabe, ganda na yun. Ano, meron ba kayo sa city? Tangang gulat ako. Laban ng tao. Ano, meron kanyan sa city? Wala. Hindi lang ako nagpo-vlog. Isang itong visor, lalanghapin ko lahat ng hangin. Grabe, ang fresh pa ng hangin. So, pasok na siya dito sa ilalim mo. Ilalim, Bisaya. Sa ilalim. So, gusto kong buksan sana kaso medyo maingay. Vlogger man. Yan, makinig kayo naman. Kahit wala na ang kwenta mga sinasabi ko. Sige lang. Nais ko'y muli kang makagdan. May yakap ka. Sige. Nag-overtake siya eh. Pagbigyan.
kawawa naman. Kaya naman natin magbigay. Ako, ikaw pa rin ang aking damdamin. Angkol, manako ko lang. Ganda ng view mo sa taas ko, no? Yan. Ako, kung wala sana yung jeep. Ang ganda. Ang ganda ng view. Jeep, truck pala. Pero kayong, hindi magagawa. Hindi naman sa atin ito pa sa atin tayo. Share your blessings. So tumingin ko. Tatay yung aso. Naku po. Yung may-ari kasi, ayaw itali yung mga aso nila. May isa tuloy, kumatikan pang samalpok sa pet ko. Hindi naman ako nag full stop. Nakatutok pala siya. Nakatutok. Ganda na ba yun? Kahit nakapagawa lang ako ng ganyang bahay. Okay na. Pangarap ko magkaroon ng bahay. Sariling bahay. Dahil wala akong bahay simulat sa pool. Dandahan ako, hindi na ako sakabay sa kanila. Puro jeep at puro truck. Wait lang, balik ako. Okay, balik ka na. Sinta, nais ko'y muli kang matagkan. May yakap ka. Nantay ako ng kasawa. Dahil minantay na ito. Mabait ito eh. Nasa ano siya. Sige. Mabait ito eh. Ito nang iiwan. Kasi nagbablog kasi ako. Sayang yung view. Hindi ko may vlog. Kung susunod ako sa facing nila. Medyo may kabilisan yung naka-sniper. Si Jeff, aray, ano to? Bakas na ba kaya? Tingnan natin, nagbablog yata to. Nagbablog din yan. Kaso tinigil daw niya. Bakit nito? Bakit napasada? Ito yung maganda sa probinsya na hindi mo makikita sa syudad. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Ganda-ganda mo. Kaya lagi nakikita sa video. Parang ano tayo? Tayo yung cameraman niya. Buong araw na kami mag-asama pero hindi ko pa naitanong kung ano pangalan nito. Rider bilang. Yung tipong magkaibigan na kayo pero hindi mo alam yung pangalan. Lulupit ng ano no. Yan yung mga riders. Unity ride. Hindi man tayo magkakakilala sa pangalan pero magkakakilala naman tayo sa isang bilang isang rider. Bilang gustong mag-ride mula Mindanao o Luzon or Manila o Mindanao. Diba? Kung ano na yung tono kayo. Ganito na talaga ako maaaring pag ano na, point na. Paano lang pinagsasabi, anong tono. It's me. Magulo. It's me. Ang mabilis na pag-describe sa akin, magulo. Hindi mo maintindihan.
Oh, they are weird. So weird. Jasper. So weird. Yeah. It's me, your boy rides. Berting tayo, ha? Provincia. Stay in your lane, sir. Good. Good. La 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 la. Dooby dooby doo. Dagat! Dagat! Gusto ko talaga makakita ng dagat. Paborito ko yung dagat. Dagat is my favorite. Favorite too. Favorite. Gusto ko sumambay sa dagat with sinuba. Tapos red horse. Ah! Woo! Sarap. Iniisip ko pa lang, lalasing na ako. Lalasing na ako mga rides. Lalasing na ako. Yung inihaw na bakab. Anong tawag doon? Isda yun. Masarap yun. Nasa Surigao yun. Marami. So, sige. Habol tayo. Kaya nilingon tayo. Sabi na bilis. May iwan tayo ng barko. Tara. Kung ano, yung barko pala gagi. Nababagal ako tapos may barko pala. Sorry. Sorry po. Tawid na pala tayo dapat. Just me, oo. Kumira yung nangyari sa'yo. Nang damay ka pa. Sorry sir. Sige lang sir. Marami ka namang dito. Marami ka namang video. Yung tipong dami mong memories. Memories yun po. Oo, memories mo. Ikaw yung nasa video eh. Hindi ako. Ako yung nagbe-video sa'yo eh. Ako yung cameraman mo eh. Joke ako. Minsan lang tayo magkaroon ng kaibigan sa mga rides. First time ko to noon. First time ko ito na mag-rides may kasama na ibang rider. Kasi bus trip pa talaga yung mag-solo eh. Kaya trip ko talaga mag-solo kasi kung gusto ko pintuhin, ito ako. Gusto magpapagal, magpapagal ako. Kung gusto ko magmabilis, magmabilis ako. Ganon siya. Wala kang aantayin. Pero ngayon may kasama ako. Wala nga akong aantayin. Ako yung inaantay. Nahihiyan na naman ako. Yun yung problema. Ako naman yung nahihiya. Kasi ako yung inaantay. Diba? Kaya, pero masaya din pala rin may kasama. Sa ibang rider. May kasama nun ako yung jowa ko. Tapos back-ride nga lang. Diba yung yan, kapwa mo rider. Masaya din pala. Masaya din. Kahit nakakaya lagi kang inaantay. Stop na ako ng vlog muna. Rides. Kape. Nalaglag yung kapote ko. Ang sakit naman. Ang sakit 19 yun. Parang nakapanlo mo. Saan ka makakapulot ng 19? Sabi. Kung kailan na malapit na eh, tsaka ka palang nawalan.
lang napansin na nalaglag. Pinalikat ko pa, wala talaga. Nine. Wala na akong kapote. Liligo na lang ako sa ulan. Oy, ano to? What's that? Parang tuloy? Sa baba. Ano? Aray. Status ko. Aray ko. Hindi pa ka makapag-move sa kapote ko. Sayang. Bibili na lang ulit ako. Kasi ako nang bumili nun. Baka malaglag ulit. Buwan yun na yun. Bili na lang mura. Yung luma kong ano naman, kapote, hindi ko na magagamit. Kasi yung gumawa ng ano, na tornilyo. Nasama niya sa pagtornilyo yung kapote ko. Hindi niya napansin. Butas. Kaya ayun, wala na akong kapote. Wala rin naman akong dalang extra kapote. Iyak-tawa na lang. Grabe, dito ko na kasi inipit. Pagpante ako, kasi nga isipin mo mula Manila pa yun, di man lang nalaglag. Dito lang siya nalaglag. Pero at least parang hindi naman talaga para sa akin yan. Nawala siya dito na mas malapit, hindi na ako nababasa ng ulan. Hindi talaga para sa atin yan. Ang malas. 19 ko, 19. Ganda pa naman ang kapote na yun. Parang hindi ako nababasa nun. Kahit lakas ng ulan, wala. Safe na safe. Tapos lalo nawala. Nawala lang siya, parang wala. Gagawin ka nito bukas. Hindi pa naman ang pabiyahin bukas eh. Papahinga pa ako sa area. Papahinga pa ako sa Surigao. Kahanap na lang kaputing mamarahin. Ulit na. Magastos ulit. Ay nako. Ba't naman nangyari ito? Bakit papa binawi mo pa ang pag-ibig mo sa akin? Ayaw mo ba? May dagat na. Nag-enjoy ako sa biyahe. Bakit mahal kita? Di mo man lang
na po sa Manila to Mindanao. Bigla ka lang nawala. Eh, nabubuhat na yun. Sira na ako ng bite. Sira na ako ng bite dahil sa huwag na yun. Ano na yun? Mahirap maging mahirap. Kailan sana ako mayaman tayo, barya lang to ang 1.9. Ay nako, medyo taray. Maganda yung view dito, nababawi ng konti. Nabawi konti yung lungkot natin. Lungkot na nawalan. Kaputi yan, umulan-ulan pa. Nananadya. Parang para sa akin talaga yung ulan na to. Kasi kung kailan ako walang kaputi, pamulan. Wala Visayas. Dito wala namang ulan. Tapos nung nawala yung kapote ko, ito kung ay ulan. Ang galing-galing. Ha? Saan tayo? Huwag ka pong umulan. Nasira pati GoPro no? Ha, malas talaga pag ganun. Hahanapin ko pa naman yung isa pang baterya, hindi ko alam saan ko na ilagay. Haba pa ng isang oras. Anong problema kung magliluan? Tagal sa Barakok. Apat na oras para hindi ko nakakaay. Sabi na konting tiis na at di na magtatagal, ako'y babalik na.
nagbayran niya mga guys. 16 pesos. Dire, sama. Ito. Mo na gimay? Oh, lama. Step 2. Kaya babayaran dito. Ako dito na ako sa Liluan sasakay. Wala na, di ko na kayang mag-drive. Sakit na ng ulo ko. Wala na nga yung kapote ko. Yan sila, mga kasama ko. Shoutout sa inyo na. Sensya na, hindi na ako makakasabay sa inyo sa San Ricardo. Wala na tayo, sabog na talaga utak eh. Sakit na ng ulo ko. Hindi na kakayanin. Wala na yung uban ng mga kauban. Wala po sila. Kasi sunod na sir? Ito po. Nagmulay na kami ng landas. Ano rin naman, ako sa Surigao lang sila. Babiyahe pa sila, magkakasama naman silang tatlo. So medyo okay lang. Ako wala na, sabog na ako. Nahirap na mag-drive. Ito wala ba akong kapote? Wala pa yun. Montenegro. Step 1. Sabog na yung utak ko mga ka-rides. Ganda pa nga sinasabi. Halata. Siya may gani kuan gabi. Oo. Pero ay, nakaklara sir, nahuli pala sir. Wala ka ano yan sir? Apat sir. Ito ba step pagkakuha mo ng ticket sa Montenegro. Tapos step 1. Ano pala, by step. Mabilis lang sundan.
lakas mga rides. Makasampa na rin ang barko. Eh. Sasampa na kami. Bigay yung ticket. Ticket ka. Sir, thank you. Makakasakay na kami. Ito ba? Ang dami palang papara dito. Ayan. Hala. Hindi mo ako. Thank you. Wah.
Wala. Ganda yan sa likod. Saan ba? Dito tayo sa likod para mas kita yung birihan ng tubig. Yung Gatorade na ba? Cheese. Mas kena. Nagkausap lang dun sa pier. Solo lang ako. Solo lang ako. Solo ka lang? Sige sir, diretso na kayo? Oo, pagkasap ko na kami ng makainan. Dito marami sa Boulevard. Ako hanap akong hotel. Ay, salamat sir. Ay, padasal ka ba? Yung mga ka-rides na, yung baba natin hindi sa Lipata Park kundi dito mismo sa main port ng Surigao City, dito sa may Boulevard. At least mas malapit ako, mas pabor. Ayun, makakababa na rin. Pababa na tayo mga ka-rides. Ito. Ayan. Maulan pa. Picture pa sarap sa may harap ko. Wow, napupunta. Ikot lang sa siling ni mo kasi kanila. Dara sir? Dari support pemiluan sir. Sir? Itu support pemiluan. Nag-aabot na de. Nag-aabot na din akong ticket. Thank you. Basta hanap din ako hotel. Imbis magpapapicture pa ako sa may Boulevard kasi maulan na. Diretso na lang ako hotel.
Ayan, pasok. Malan. Okay na, thank you. Dito ako. Ay, maulan. Woo! 3 years. 3 years na akong din nakapunta dito, rides. Sorry go, I'm back. Dito ako nakagraduate eh. Yun pala, hindi ko pala nakikwento yung mga college. Dito ako graduate ng college. Asan ba yung shortcut na? Andun pa sa kinatimahin. Hotel muna hanapin ko. May ano dito, yung malapit na hotel. Tapos shortcut. Ay, nako. Mahalan eh. Eh, doon sana yung picture ko. Bukas na. Nawala na ako. Dito. Kalimutan ko. Ano pa ba yung sa Bohol? Ang Bohol. Doon yun siya. Ano kung pwede yung lumipad dito? Kalimutan ko kung ano eh, kasi wala naman akong motor na kung dito ako galing eh. Kumit lang ako. Hindi natin kung pwede. Pero baka one way ko. Tara, wala nang huli. Dito. Hotel. Ayun, wala ako. Wala yung hotel dito. Wait lang, magpas ako. Paling din to. Buti na. Ito pala eh. Ito ba yun? Nabaga na. May ko dito. Travelers. Nakang bago yung sumatak. Hanap yung hotel. Wala na pala yung hotel na alam ko. Hotel pa wala. Magkano kayo sa cover? Okay na ito. Ano ba may set tayo? Bakit ako rin dito? Okay. Wala. Naiiway suits. Balik ko mamaya mga ka-rides. Hanapin ko lang yung rides kasi nga nagugutom na ako. Bakit? Mamaya na lang para Doon ako lalabas ng doon na lang ako sa may Boulevard para din ako lalabas ng hotel pag nakapasok ako. Nagbago na yung tsura. Wala yan dati oh. Balik ko doon sa kinakainan.
sa barbecuehan. Ang barbecuehan yun. Sausage doon. Pabalo. Ano pala eh? May ba yung kailangan? Ayan nga ba siya? Ganda. Travelers Inn na lang ako. Dito ba yun? Okay. Okay. Palubat na. Ayan. Boss, bakante ba? Saan? Hindi. Dito. Wala, 100 makina kabutang na. Kasi ito yung nakuha natin mga karay dyan. Okay ba yung tsura niya? Maliit lang. 1 to 9, 24 hours. Nice na rin. Really nice. Pahinga na muna ako mga ka-rides. At dito matatapos ang ating day 2.